Hello guys! Ako nga pala si Certified Promdi, isang magsasaka at gardenero. Sometimes naging office worker, naging negosyante, at kung ano-ano pa. Ito guys, kasi may pinitas akong papaya doon sa likod. So yung kalahati binigay ko kay nanay. Yung 1/4 sa akin at yung 1/4 din binigay ko sa sister ko, sa kapatid ko. So ngayon dumating yung pamangkin ko, sabi ko may papaya dyan sa lamisa. Sabi ko, tirhan mo lang ako. So inubos niya. Ang tinira sa akin itong balat na. So para hindi sumama yung loob ko, tinabi ko yung balat. At siyempre, hindi ko alam, hindi ko naman siya makakain. So ginawa ko, iniwa ko ng konti. Tapos kinuskus ko sa mukha ko bago matulog. So overnight nilagay ko siya sa mukha ko, sa over my face. So ito ngayon, isi-share ko sa inyo. Guys, maniwala kayo sa hindi, maganda siya sa mukha. Kahit na first time mong ilagay, makikita mo kagad yung effective siya. So ginawa ko overnight, nilagay ko sa mukha. So pag-gising ko, nagilamos ako. So yung mukha ko naging yung ganon, parang naging elastic na siya, naging gumanon na siya. So ito nga yung gagawin ko. I-demo ko lang sa inyo kung paano ko siya ginamit. So ito guys, so gagawin ko, pupunasan ko muna yung face ko ng face towel na basa para may linis naman siya, makuskus yung balat na mga dumi-dumi at matanggal yung mga dumi-dumi sa mukha. Okay. Okay. So, dahil maliligo naman ako siguro after 2 hours or after lunch maliligo ako. So, magtitake muna ako ng balat ng papaya. So, mabaho to guys. So, medyo may amoy na siya kasi wala akong refrigerator, nasa lamisa lang eh. Hindi ko siya pwedeng i-refrigerate kasi wala na. Okay, so antayin ko lang siya mabulok na lahat para itapon ko na. So bago man siya mabulok, gusto ko gamitin ko muna kasi sayang. So ikukuskus ko siya sa mukha ko. Papatagalin ko siya ng bago ako maligo. O pwedeng maghapon. Basta ikuskus mo lang before ka maligo. Siguro i-take mo 30 minutes. Kung gusto mo, ano ba, pakakuskus mo nito, pwede ka nang maligo ng after 30 minutes. So, pwede mo nang ilagay or pwede mong patagalin habang hindi ka pa naliligo. So, pwede mong ilagay siya. No harsh siya, guys, kasi wala siyang chemicals. Pure papaya. So, bakit ka pa bibili ng mga pangpa-beauty na sabon, pangpaputi na sabon, pangpaganda ng kutis? Kung pwede naman yung pure na papaya na walang mga ingredients na nakakalason sa balat. So, ito pure na pure. Ang aim ko dito guys, is-share ko yung para mapakinabangan nyo yung balat ng papaya. So, hindi naman kailangan yung laman ng papaya. So, balat lang okay na. So, yung laman pwede mong kainin. So, yung balat pwede mong itabi or refrigerate mo kung meron kayong refrigerator. So, okay na siya. Mas maganda guys kung overnight mo ilalagay sa face mo. Siyempre pag yung nadudurog siya, tatanggalin mo naman para hindi dumikit sa unan or sa kumot or sa kama. Tapos kung gusto mo matuyo kagad, siyempre harap ka sa ventilador para matuyo kagad pa hanginan mo. So basta yung mga natitira-tira dyan, pwede mo siyang, para matuyo agad, pwede mo siyang alisin. So pwede ka nang
matulog ng mahimbing at paggising mo maghilamos ka. Kitang-kita mo kagad guys yung epekto, yung very effective siya. Bakit ka pa bibili ng mga pang-beauty? Dito na tayo. Guys, huwag niyo sasayangin ang balat ng papaya. Hindi nyo na kailangan mag-filtered ng picture. Pag gumamit ng cellphone at super filtered mo yung cellphone picture mo para po sa Facebook. Guys, ito lang kailangan para maging pure at natural yung mukha mo. Remember guys, once pa lang ako naglalagay, pero naramdaman ko kaagad. What more kung araw-arawin nyo. Diba? Kukuskusin nyo yung part na may parang medyo maitim, yung parang medyo nasisira, kasi parang nire-repair niya yung sirang balat mo. Ito guys, tapos na ako, antayin ko na lang siyang matuyo. Antayin ko na lang siyang matuyo at maliligo na ako. Siguro after 2 hours, after ko mag-lunch. See you guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye.